Hi everyone! Kumusta kayo? My name is Ria. Welcome to my channel. In today's video ay i-share ko sa inyo ang aking favorite na nilagang manok. Madali lang itong lutuin at simple lang yung mga sangkap. At isa ito sa mga pagkaing Pinoy na talagang pwede kong kainin everyday. Okay, sa lista ng mga sangkap, nasa description box yan, kindly check na lang. So first off, kukuha tayo ng pot over medium heat ito. Lagyan natin ng tubig along with red onion at yung bottom part ng spring onion. Takpan natin ito at pakuluan. After kumulo, i-add na natin yung manok. So sa manok, gumamit ako ng chicken wings at chicken thighs. Then, sa manok, kailangan may cut ng manok dapat na bone-in kasi yun ay nagbibigay rin ng flavor. So, niluto ko yung manok muna ng, I would say, mga 10 minutes lang muna and then i-add natin yung patatas. So, sa patatas, lutuin natin ito ng mga 12 to 15 minutes lang. Then, after that, i-add natin yung saging na saba. Yan. So, sa saging na saba, additional ng mga, I would say, 6 to 8 minutes ito. And then, kapag luto na yung manok, malambot na yung patatas, at pati yung manok na rin, at saka yung saging na saba, i-add na natin dito yung bokchoy, you can use pechay, cabbage, naglagay rin ako ng freshly cracked na ground black pepper. Or you can use whole peppercorn naman. Then, naglagay rin ako ng fish sauce. Ito yung pampalasa na ginamit ko. Then, hinalo ko lang yan saglit. And then, takpan natin ito ng mga 3 minutes. Hindi natin i-overcook yung vegetables. Yan. So, this is what it looks like after ng 3 minutes. Then, tinikman ko ito. Sa cooking naman, it's always about your taste. So, adjust accordingly. After ko itong tinikman, naglagay ako ng konting asin. Okay? And that's it. Turn off the heat and it's ready to serve. I totally recommend this recipe, guys. Ang sarap. Parang yung manok mismo, para sa akin na parang creamy talaga. Ang sarap. Okay, sana i-try nyo. At kapag nagustuhan nyo itong mga ganitong klaseng video, sana mag-subscribe kayo. Thank you so much for watching. And as always, you guys take care.